Welcome back to my channel. Gagawa tayo ng munggo bread. Ayun. Sarap. Let's started. Gawin natin ang ating yeast mixture. Kailangan natin ng 1 cup lukewarm milk. Then 1 tablespoon na sugar. 2 pack na dry yeast. Activein muna natin ito. After 5 minutes, okay? Ayan, active na ang ating yeast. Lagay na natin ang ating 1 teaspoon na salt. Half cup na sugar. Ating 4 egg. Mix lang natin. One cup water, warm water. 1/4 na oil. Olive oil ang gamit ko. Then 8 cup na bread flour. Mix lang natin. Magwas lang ako ng hen at lagay na natin sa ating table. Init lang natin. Lagyan ko ng flour. Masahin na natin ang ating dough. Ganito lang masahe. Gawin nyo lang ng ganito for 10 minutes. Okay? Ito ang ating munggo. Binoil ko lang and then nilagyan ko ng 3 tablespoon na sugar. I-blender ko lang siya. I-dry lang natin ito.
Mag-dissolve lang tayo ng 1 tablespoon na flour. Konting tubig. Ilagay na natin ang ating flour mixture. Kung ganito na siya, okay na. Ito na ang ating dough. Ganda. Separate muna natin, okay? Just flat it. Then lagyan natin ng munggo beans. Sealed lang. Then, flat. Tsaka, magpitin ang gilid. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ganito na. Then, i-brush lang natin ng egg.
ating oven. Okay? Luto na! Wow! Ito na ang ating munggo bread.